75 batang ina sumailalim po sa interbensyon ukol sa teenage pregnancy sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Sumailalim sa iba't ibang interbensyon ukol sa teenage pregnancy ang 75 batang ina sa Dagupan City sa ilalim ng programang Usapang Biba o Batang Ina, Batang Ama na isinagawa kahapon Marso 30. Layunin ng programa na maiwasan ang teenage pregnancy at ang pag-uulit nito sa murong edad sa pamamagitan ng mga hakbang ng City Population Development Office. Kabilang sa mga tinalakay ang responsableng pagpapamilya at mga kaalamang may kaugnayan sa reproductive health. Nagbigay rin ng lecture ang City Social Welfare and Development Office tungkol sa nutrisyon, mental health awareness at mga hotline na maaaring tawagan. Bukod sa lecture, nagsagawang City Health Office ng libreng prenatal at postnatal check-up. Nakatanggap din ng mga dumalo ng food packs at hygiene kits. Ayon sa City Population Development Office, bahagi ang programa ng patuloy ng mga hakbang upang matugunan ang isyu ng maagang pagbubuntis sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.